So guys, nandito kami sa Dagupan Public Market kung saan makakabili tayo ng mga mumurahing isda dito sa pagilid-gilid. Ayan, oh. At kasama ko si Manong. Kaway-kaway Manong. Manong tindero. Tindero din kaya Manong. Ay, nagkakarga po kayo. Interviewin natin si Manong. Ilan taon na kayo dito, Manong? Apo. Oh, halos dito na talaga kayo nabuhay na, Manong. 55. So, bale, 30 years. So, 25 years old, nandito ka na. Oh, galing. Malakas naman po yung kita. Malakas naman nakita. Kaya pa naman, Manong. Okay na. Sige po, Manong. Salamat po. Salmon yan. Okay, salmon. Tampo. 50 pa. 160. Malaki pa sa paa. Ante, ano to? Yo, dito guys, mapapansin nyo talaga na napakamura ng mga isda dyan. Marami po kayo pagpipili ng iba't ibang uri ng isda ang nandiyan. Ito nga, kasi laki ng mas malaki pa nga sa bako yan. Kasi may mga isda dyan na tiga 130 lang, which is mabibili mo sa ibang bayan yan is 180, 200 dyan, halos kalahati ang ginaba. Then ito naman, yan ang bangus, 130 lang yan per kilo, ang lalaki. Yan kami bumuli kanina, ito yung laki. Tapos may pusit, 150 lang. Dito sa ibang bayan, 190 na yan eh. Tapos meron pa dyan, ito, parang dalagang bukid dito, 170. Sarap niyan, kalunggong. May 190. Kaway-kaway sa vlog ko yan. Maganda mamili dyan sa Dagupan. Halos ba lahat ng mga isda nandyan na po. Hindi magkapareho, ano kuya? Kuya? Hindi sila magkapareho. Mas masarap yung dito. Mas malasa. Pero ito ang 170, yung laki na. Dito na lang mabibili kay kuya. Dito sa may Dagupan. Kaya, dami pagpipilian. Kaway-kaway kuya. Baka may post na kita sa Facebook. Sisikat si kuya dyan. Ayan. Ito kuya, ano to? Dalagang buki. Magkano per kilo dito? 180. 180. Matindi, salmon 130 lang. Salmon 100. Grabe, mura. Ano luto dito kuya? Ginataan? Okay. Ano ba yan? Salmon. Malaki yung salmon ni kuya. Sige, kuha ka na. 3 kilo. Wala si 100 lang. Mura dito. Mas pusit. Kaya nahulog yung ano ng pusit.
Hindi, yan. Para, sabagay, baka marami ka pa mabili. Oh, baka mo na muna ito. Yan naman, bali tig 300 or 350 lang ang per kilo nung ano na yun. Tawag sa amin nun paro, malalaking ano, ginagawang pang saup sa sinigang. Shrimp, yan. Ayan, mga mura din yan. Yung bangus naman, yan, 120 lang ang kuha namin dyan. Meat Nico Nika. 100 na lang. Yan na. Maganda ka mo, 100 na lang. Pakita mo naman ang pilik mata. Magkano yung pilik mata mo? Mahal ba ata sa bangus? Ano pangalan mo, sister? Nika po. Nika. Pag alam mo na Nico. Pag gabi, Nika. Pag umaga, Nico. O Brando. Oh, mga kaibigan, puntahan niya po si Nika dito sa Dagupan. Ayan, o. O, tapos dagdagan mo naman na ng isa, 380 na nga po. Kaya nga, dagdagan mo. Sobra ulit. Oo. 390, dagdagan mo na. Oo, para magisuki ka namin. Sobra talaga ka. Yun na, 390. Ah, 400 wala ito, ma. O, dagdagan mo na isa, 400. Sige na, Nico. Tayo natatapos na. Isa mo na, Eric. Bait-bait na, Nico. Bye, Nika. Ay, yung mga Shoutout naman. O, sige, shoutout mo. shoutout po. Ikaw bahala ko sila Shoutout sa ano namin, Ma'am Janet. O, Ma'am Janet. Dagdag ng sahod, baka naman. Ito kasi sa unamis. Ay, ganun ba? Kaya yan. So, mag-apply? Next time, baka mapanood ni Ma'am Janet. Sir, thank you po. O, ito, ayan, okay. Bye, Ma'am Nika. Bye, Parang Nico. Ay, 130 ang mama. May laki ng bangus, oh. Laki ng shoulder ng asawa ko. Pang-1. Pasal nga dyan. Wow. Wala naman na yung nabibili natin makuha. So guys, naghahanap kami ng vlog. Dalag. Wala ata. Lahat na yun ba, madam? 5 kilo yan. Oh, 30 lang, oh. Pero hindi to yung tilapia na ano. Tilapia mulmul yan, madam. Parang walo-walo. Tawag sa amin. Walo-walo. Oh. Yung pinsan ng tilapia. Ito, ano to, bro? Lapu-lapu. 350. Wala kang Magellan. Dalawang klase, Magellan lang. Siyempre, kung may lapu-lapu, may Magellan. Mura na yan, magpipila, di magpipila. Oo, trend. Paksiw. Paksi, masarap yan. Kay nanay. O, kung maghahanap kayo ng mga 30 pesos na tilapia, kay Manong lang, oh. Galing. At least, hindi tayo magugutom dyan. Tignan mo, dami pa oh. 1,000. Ito, ano to? Anong luto yan? Malaga, sigang. Ay, sika. Anong isda yan, kuya? Malaga. Ano yan? Malaga. Di ba ako nakatingin ng lapu-lapu eh? Masarap yan, ano yan? Daan ng palayan, tapos luya. Ah, Sarap yan. pero 350 lang. Gabog pa yan, gabog. Sige, kuya, thank you. Parang gusto mo magkamasal. Kaya mo? Oh, sige. Dati akong karga
navigador sa barko. Nangingitim ka na eh. Ay, magbablog pa nga ako nun. Mal, baka gusto mo ko rin yung iba. Kunin mo kaya yung iba. Wait lang. Dito na tayo. Ay, ay, ay. Dali, dali, dali. This is Taguban Public Market. Ito natin makikita yung mga ano mga murang bilihan ng mga tao dito sa Kapampangan, Asandan, mga isda. Tuloy-tuloy lang ang ano dyan pag-aangkat. Dadaanan natin ulit si Nico. Si Nico. Ay, mahal, oh. Mahal. Bili ka ng gano'n, no? Alamang. Maling ka. Sarap yan. Sige lang. Bili ka. Yun. Kulay. Yung kulay pink. Lulutuin ko. Ikaw, yung malaki pwede rin para pang matagalan na yan. Basta ano, pinag-uungan. Pag niluto ko yan ng baho. Magaling ko na yan. Ganyan ang pinapabili ni Lola. Yeah. 150 lang, ang laki na. Yung tilapia na malaki. Yung tilapia din, 120 na lang, 120. 120. Parang doon lang sa bahay. Pili natin dito. Okay naman. Yung 150 ang dami. What's that? Sa hihipon na ulang ka. Ano yan? Baka pwede nyo nalinisan. Anong luto niya? Sili ka, ginataan. Dalawa. Ay, ay, ay. Tapos slice mo na ha. Tagtagal mo na lang ang ganyan, oh. Kasi pala. Yes. Oh. Sino yun? Wala pa namang pera dyan. Dito kami, bukas na lang kami. 200 mo na lang. Sige na. Sige, slice. Si ate, oh. Lupit mang hiwa, oh. Ano pangalan mo, ate? Bianca Umali. Oh, diba? Oh, pag gusto mo bumili ng mga ganyang kalaki na, anong tawag kasi dyan sa isda na yan? Salmon. Urig talaga yan. Oh.
Saan mo from Dagupan, ang tagahiwa, si Madam napakaganda, Madam Bianca. O, diba? Naka-brace pa. Kano kasi yan? 100? 130 ba? 130? 130 na per kilo. Saan ba yun? Bago lang, kaka-crave lang. Grabe, ang mura dito. Dating mo sa Maynila, nasa 200, 300 na yan. Swerte ng mga taga-Dagupan. Bangus na ini-slice nila. Ito yung bangus na ini-slice nila. Yung ano? Nilalagyan nila ng suka tapos Yung tawag dito? Mga 2 kilo, ay 3 kilo naman yun. Ako na lang mag-slice na lang. Ito, fresh Bayerber. Bayar ko. Anong Bayerber? Laki oh, haba niyan. Ito po yung kamay ko oh. Yan, laki. 80 pesos lang. Tapos 50 pesos, sari-sari. Bulin mo na yung ate. Di ba ako nakakain ito? Ito man oh. Pagka, ay 450. Kasi ito yung malambot na pisin sir. Dalawa sariwa ko. Yung ano po yun, yung malaki. Ay, maya-maya. Mahal, may barya ka dyan? Guys, kakauwi lang po namin. Nandito na kami sa bahay. At ito po ang aking mga kasama ngayon. Ang dami namin na pamili. Di pa namin napalinisan. So, sa lahat po na gusto mamili sa Dagupan, punta na kayo. Linis din kayo sa bahay niyo. Hindi. Pero ang dami po namin na pamili. Sa halagang 1,300, halos mapuno yung freezer namin. Hindi, joke lang. Baka walang maniwala. Pag yung mag-ina, hello. Yan dito oh. Try pa ba? Wala. Wala ko wala. Marami pa. Bigyan mo na kay nanay yung iba. Linisan mo na ah. Oo nga. Bigyan mo na kay nanay yung iba. After natin malinisan yan. Medyo messy. Sa lahat po ng mga gustong bumili, sa Dagupan lang po kayo pumunta sa mismong public market. Yan, makakamura kayo. Isang taon na namin ulam itong mga tayo. Okay, salamat po sa mga manonood. Bye! My MBTV